Hola from Barcelona. This is our second full day in Barcelona. And nagre-ready na po kami para umalis. Ano na talaga, late na. 10:30 na po. And then, first agenda namin for today ay pupunta kami sa isang local na churros, breakfast place. Churros yung nakita ko. Sinearch ko lang sa YouTube. And mukhang masarap naman. Chinek ko yung reviews. Okay naman. So, yun. So, ito yung pa-OOTD ng aking kapatid. So, yan. O, diba? Sana all. Guys, kung may kakilala kayong walang jowa dyan, pakilala nyo yung aking kapatid kasi single na single to, ready to mingle. Baligya na rin. Gibugaw. So, ito din yung aking pa-OOTD. Ay, alihig sa amin dahil. So, yan. Yan lang. Yung binili ko na belt na pinakita ko kahapon and then yung short, tinak-in ko lang dito para di masyadong obvious yung aking tiyan. Malaki po ang aking tiyan, no? Pinaghirapan ko yan. So, yan. Yan, para comfortable yung shoes natin. Ganyan. Yun na, aalis na kami. And, pinag-usapan namin ng kapatid ko kanina ba about yung nag-trending sa Facebook bitaw na resort ba yun? And yung mga guests na hindi naglinis. Grabe, no? So, speaking of, mamaya na po kami maglinis. Marami kasi kami buhok pa dito. Mahaba yung buhok namin. So, ayun, nilinis ko na yung iba. Pero later, no need naman deep cleaning talaga. Pero yung mga basic lang na linis-linis ba, diba? Guys, pakiusap lang. Pakilala nyo naman yung kapatid ko sa kilala yung single. Ano po siya? Hindi na po siya kailangang buhayin kasi kaya niyang buhayin ang sarili niya. Tsaka yung future husband niya. Joke tayo. So, alis na kami. Magme-metro lang po kami. Bye. Cute talaga yung accommodation na yun. Malinis talaga siya. And mabango. Maganda. Siya. Maliit pero maganda. Okay, so labas na po kami. Pumunta ko ba? Tenant niya. Tenor. Kahit ng pa-building nila. So, malapit na po kami sa station. Ganito silang shops ba? Matindahan. Parang sari-sari store sa atin. So, mag-cross kami na sila. May pa-Christmas kayo yung kanilang dito sa may station nila ba? Diyan kami sa station. O sa metro. A few moments later. Nasa downtown na kami guys. Doon kami sa breakfast place na sinabi ko kanina. Sinearch ko lang. So, balik na ulit kami sa plaza. Yung pinuntahan namin kahapon yung maraming pati. So, hindi talaga ako naka-coat. Diba? Ang dami pong tao guys. Ang daming tao. Grabe. Parang nasa Sinulog Festival lang ako. Souvenir dito. Ang dami ding maraming shops. So, kung gusto niyo mag-shopping, this is the place to be. I think kahit summer dito and maglakad kayo dito sa La Rambla, hindi siya mainit kasi ang daming trees sa side ba. So, may shade talaga dito. Ganda po siya. Ang ganda guys. Gusto ko talaga mahilig talaga ako sa mga narrow alleys ba. So, malapit na kami. Eskinita. Dito na, Eskinita. Oh, dito. Oh, this one. Picture ka dito niya, So, ito na yung dito kami kakain guys. Ang cute. Nice. So, may mga turista na dito.
So, we're already here. It's very nice. Maganda po siya dito. And very cozy ba. Mainit lang kasi galing kami ng lakad. So, ito. Kuha kami ng churros. Gusto ka kuha? Gusto? Padelay. Okay. Kuha kami ng churros at then isang ensaymada. Kani, katalang cream. Order mo na kami. So, ito na yung chocolate for dipping and then may croissant kami. May churros. So, ito, yung ensaymada nila. Masarap. Parang ensaymada sa akin. Tama bibili sa tindahan ba, pero ito masarap, super soft. Ang churros ito masarap. Pero yung croissant nila may mga glaze yung kanilang croissant. Hindi kung walang glaze yung croissant nila, hindi siya masyado masarap. Dip mo. Sarap. Just as good as I expected. Sarap talaga siya. Dito lang. Try na ito ilang dessert. Hindi ko gano'ng ano. Tamis siya eh. Tamis kayo? Grabe. I think without the kanimurag ikuan na siya. Dry na siya. Tamis ka siya dahil. Na siya aftertaste. Kali ah. Nakalabas na kami ito yung kinainan namin. Oh. Cute. Nasa isang cute na alley din. My God. We are now at the market. Ito na yung napakasikat na market dito sa Barcelona. Dito na po kami sa market. Grabe, ang daming pagpipilian. Na-overwhelm na ako sa dami ng pwedeng kainin, inumin. Ang ganda. Kag-juice lang. Ate Rhea? Hola, dime, ¿querías algo? Mangga din, mangga. Ito, ang sarap ng empanada. Dilaw. Pistache mo rin, pistache. Dilaw, sir. Pero tayo, kaon ko. Cotton ka? Pila mede? 1 port. 1 quart. Nag-aasa ka sa ate. Nag-4 yun. Nag-aasa ka sa
ato. 100 grams. Nagasa-asa. 100 grams, 4. Ipalit na lang kayo ng Nami nakita nga Pinay si ate, oh. Taga-asa ka sa ate, te. Taga-Bohol ako. Ah, taga Cebu, may silingan rata. Silingan na tao. So, palit mi og kuan, palit mi og nuts. Pistachio nuts. Ah, si ate diri, oh, fresh from Bohol. Sala Economica dito sa sa Barcelona. That's family. Pinoy Dutch family. Salamat kayo, te. Bye, day. Baka na ko sa pan. May kikuan ko. Ano po? Mabuan ko diri sa kadaghan dai. Kasi paisa ka mo. Mga kano. Inuutan nun. May dito tiga di mo. A few moments later. May simbahan eh. Simbahan man siguro ni. Punta po kami cathedral. Ang restaurant na diha. Ay, sa Paris. Chain dahil siya dahil. Ito yung kinainan din namin sa sa Paris. Cute aning area, oy. Paano siya, guys, if napapansin nyo, paano siya sana, pababa ba? Cute, oy. Ang arita? Nakulakar ba ito? Ang tayong oras dito ko. So, andito na po kami sa Cathedral ng Barcelona. Super ganda niya po. Kaso, parang dapat hindi siya dyan. Parang naano niya yung view eh. Dapat hindi siya daan. Ay, nako. Wala na, guys. Feeling ko, ito na yung pinakamagandang lugar na napuntahan ko so far. Iba't iba naman. Maganda naman yung mga napuntahan kong lugar. Pero, so far, this really leaves impression sa akin. Sobrang ganda niya. May picture dito tim hadlok lang ko. Ay nang pagawas mo siya cellphone ako sa. Para di afford. Papunta na naman kami sa sa ibang lugar, yung Casa Mia. Isa din siya sa mga gawa ni Antonio Gaudi, uncle ni Clarice. Sikat niya po na architect ba kung kilala niyo siya. Kung hindi siya napapakilala sa inyo, okay. Kuya, upitay tayo kuya, pasakyan yun. Ano na rin, Just because day. So, hindi po kami pwede mag-shopping dito kasi hindi namin sila afford. Hindi namin afford. Ha? Ibaligyan daw ni Clarice ang plane ticket or ibaligyan na yung atay. Kidney mo. Kidney. Hindi pwede. Hindi pwede ibaligyan ang atay. Isa di ba? Ito na yung hinahanap namin, guys. Ito siya. Diba? Strange yung kanyang architecture at the same time. Maganda. So, ito yung Casa Mia. May cafe, restaurant pa sa niya. Gusto niyong pumasok, hindi ko alam magkano ang ticket. Next building is also really nice. Yung kanyang super nice din siya. So, maganda talaga siya. Nice siya. Nice. This is much nicer than Casa Mia, I think. Pero,
we don't know sa interior niya ba kung hindi kasi namin alam yung hindi namin nakita yung interior. So nakaalis na kami doon. Yan, yung pinuntahan namin ba. And then tamang-tama same lang line ng line ng andito yung Sephora. Pasok po kami kasi kailangan ko ng eyeliner. Nasa loob po kami ng Sephora. Naghahanap ako ng Benefit. Oh, here. Ito na siya. Kasi ubos na yung aking eyeliner ng Benefit ko. So, ito na yung eyeliner na nakuha ko. Ano lang kami, bayad na lang kami. Last kong nagpalit sa Sephora long time ago. Ano pa, 2000, ano pa yun. So, first time ko ulit bumili ng Sephora Benefit na Benefit na eyeliner. So, kakain na naman kami. Magtatapa kami. Tapa. So, order ko ako nito. Yung si Clarice gusto niya ng calamari. Ako, miss ko na yung anak ko. Mag-alas 10 na guys. Ito yung kain namin. Lunch. Masarap siya tingnan. Sana masarap talaga siya. Yung kay Clarice fried. Yung calamari. Yung kain namin. Kain tayo. So guys, super sarap. Ang sarap-sarap. Yung mayonnaise ng fries ni Clarice. Ang sarap din. Yung kanilang potatoes. Ayun pa yung fries. Ang siya fresh siya ba? Kasi yung texture niya iba sa pag-process yung potato. Hindi lang ako sure, no? Pero feeling ko fresh na fresh na potatoes talaga siya. Masarap siya. Super sarap. Matagal na akong hindi kinilig sa pagkain, no? Pero ito sobrang sarap talaga. Masarap talaga siya. Kinilig ako. Papalapit na ako guys. Ganda niya talaga. Hola again. So, mga 7 o'clock na, magsi 7 o'clock na, and bumalik ulit kami dito sa Tapa Tapa. Ang name ng place is Tapa Tapa Arenas. Same siya na restaurant but in another branch. So, gusto ko pumunta dito kasi nagustuhan ko yung pagkain kanina. And I told my sister na gusto kong kumain ulit ng paella for the last time before we go back to the Netherlands. Kasi masarap siya. And I don't think I'll be able to eat paella anytime soon unless pumunta kami ng Spain kasi ito na yung standard ko ng paella. First time ko mag-try ng paella dito na super masarap. Yung mga tapas nila masarap din. So ipakita ko sa inyo yung aming food. So ito yung first kapag umorder ka ng paella, kailangan may dalawang tapas na kasama. Ayan. Guys, anawa ang mong order guys. Sana magkaan nyo Paimos and paella. Uy, kalamig. It's makalik. Good ang shield eh. Pugnan gid ba? Mamugong gid para makahunap.
Masami siya kaysa gabi. Mas marap po siya. Mas masarap siya kaysa yung kinain namin sa gabi. May ano dito, squid. Dami kayo. Dami yun. A few moments later. Hello guys, ano na, 8:30 na ng gabi. Kakarating lang namin dito sa aming accommodation. So mag-ready na kami ng gamit namin kasi yung aming flight bukas is at 6 o'clock. So dapat ando na kami before 4 o'clock, ando na kami sa airport. So nag-text si Ruth na ano daw, makakapag-off siya bukas, so susunduin niya ako. Ayaw niya kami pala sa airport. So kaso wala si Ana kasi nasa daycare si Ana bukas. Iba ko mang tiil. Ako. Whole day kasi kami naglakad ba. Maho mang tiil. Uy. So yun. Nag-enjoy ako. Grabe. Pinaghandaan ko talaga tong trip na to. So, matutulog kami ng maaga because para hindi din kami masyadong hapo ba sa ano, sa biyahe. O sa para mamaya. So, yun. Magre-ready pa kami. Mag-impake pa ako. So, anyway, konti lang naman yung gamit namin. Guys, pagod na pagod ako. Pero super enjoy talaga. Grabe, enjoy na enjoy. And Barcelona is really, really beautiful. Grabe, ang ganda niya talaga. Super nice, super nice, super nice. Maganda siya. So, pag nakabalik ako ng Barcelona, gusto ko kasama ko si Ruth tsaka si Ana. Siguro pag ano na, pag medyo malaki na talaga si Ana para hindi na masyadong stressful ang biyahe ba. So, yun na. So, ano na guys, mag-ready na ako para mag-ready na ako mga gamit namin. And then, tulog para fresh bukas pa. Para hindi masyadong pagod. So, maraming salamat sa pagsama sa amin dito sa Barcelona. Kita-kita na naman tayo sa susunod na video. Please don't forget to like and subscribe sa ating channel, Pinoy Dutch Family Vlogs. See you sa Netherlands. Maraming salamat. Mush mush babush.